pinagpalang araw mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion and our today's word in which we need to agree, believe, claim, and declare. As what I repeatedly say, it is not sufficient for the word that we will just read it or we will just hear it. We need to agree it personally, we need to believe it personally, we need to claim it personally, and we need to declare it personally so that there will be manifestations in our lives. And we can read here in Colossians 3:3, Tagalog ang Biblia. Sapagkat kayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. And in Amplified Version, Colossians 3:3, for as far as this world is concerned, you have died and your new real life is hidden with Christ in God. Mga kapatid, ito po ay epistle ni Paul sa mga taga-Colossas. At we all know naman that Apostle Paul, brethren in Christ, ay apostol ng kapahayagan dahil sa kayamanan ng mga revelation ng Diyos na ibinigay sa kaniya. And Paul wrote almost one-third of the New Testament books. And his epistles or letters known as Pauline epistles, and some of them are pastoral epistles, prison epistles, and general epistles, brethren in Christ. At ito nga po ang kanyang letter or epistle sa mga taga-Colossas. Dito mga kapatid ay mayroon siyang tinutukoy niya new life dahil mayroon tayong tinatawag na old life. At ang ating old life ay ito po mga kapatid ay naapakong kasama ni Kristo. At ngayon ay mayroon tayong bagong buhay, tunay na buhay, at ang buhay na ito ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos, brethren in Christ. And our today's message, entitled, A Life Hidden with Christ in God. Ang ating buhay ngayon, mga kapatid, ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Meaning to say, ang buhay mo, buhay ko, buhay nating lahat, dahil natatagong kasama ni Kristo, ibig sabihin nito mga kapatid ay ang makikita sa ating buhay ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya tinatawag nga po tayong Kristiyano kasi hindi na po ang ating mga attitude, ang ating behavior, ang ating character ang dapat makita sa atin, kundi ang dapat mga kapatid makita sa atin ay ang attitude, behavior at character ng ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, Christ-like brethren na pamumuhay. And our today's promises, we will acronym the word born again. BORNAGAIN, brethren in Christ. First point, blessed life is God-given life to us. Tandaan po ninyo na ang buhay na ibinigay sa atin ng Diyos ay pinagpalang buhay. Sabi ko nga, kung tayo noon ay wala pa kay Kristo, ay hindi tayo nakaranas ng pinagpalang buhay, at ngayon na Kristiyano tayo, hindi pa rin tayo makakaranas ng pinagpalang buhay, what is the difference? Kaya lang, ang katotohanan, mga kapatid, since na tanggapin natin ang ating Panginoong Kristo, God has given us blessed life, brethren. Kaya may pinagpalang buhay po tayo. At buhay, mga kapatid, na successful, buhay, mga kapatid, na prosperous, at makikita po natin buhay na victorious. Kaya mayroon tayong blessed life. Ito ang buhay na ipinagkalob sa atin ng Diyos. And then second point, overcoming life is God's given or is God-given life to us. Alam niyo po mga kapatid, maging si Pablo ay sinabi niya sa mga taga-Corinto na salamat sa Diyos na laging nagbibigay ng pagtatagumpay sa atin. So we are intended to overcome, brethren in Christ. Kaya nga po kung ating pagsasama-samahin ang mga synonymous word, yung tinatawag natin na victorious, triumphant, overcomer, conquerors,
Ayan po mga kapatid ay mga terminolohiya natin dahil whatever trial, testing, troubles, temptations, and tribulations we are encountering in life, tandaan po natin na ang buhay na natatagong kasama ni Kristo sa Diyos ay buhay na mapagtagumpay. And third point, real life is God-given life to us. Ang tunay na buhay natin mga kapatid ay tunay na buhay sa ating Panginoong Kristo. Our life is nothing, brethren, kapag wala ito sa ating Panginoon. Ang ating tunay na buhay ay buhay na ipinamumuhay kasama po ang Diyos, mga kapatid. Kasi lagi natin naririnig, even though we own the whole world, we own the whole world, kung ang ating buhay ay apart from God, mga kapatid, hindi po ito ang tunay na buhay. Kaya nga po, lagi natin naririnig din na kapag tayo ay naiilagay sa tamang kalalagayan, nagiging productive tayo. Subukan po natin ang isda, ilagay sa lupa, hindi sila magiging productive ba? Dahil intended sila na mabuhay sa tubig. Ganon din po tayo mga kapatid, nagiging produktibo lamang ang ating buhay kapag ang ating buhay ay ipinamuhay natin sa ating Panginoon, dahil ang buhay natin at ang tunay na buhay natin ay buhay sa Panginoon. And of course, fourth point, new life is God-given life to us. Bagong buhay. Actually, kung ating babasahin ang Colossians, brethren in Christ, ay ating pong hinubad ang dati nating pagkatao at tayo ngayon ay may bagong pagkatao. So meaning to say, mayroon na tayong bagong buhay. Wala na yung mga lumang kinagawian, wala na yung lumang kinaugalian, lumang kinasanayan, mga kapatid. Lahat po yun ay hinubad na po natin. Lahat po tayo ngayon ay may bagong buhay. Mga kapatid, bago na po ang ating kinagawian, bago na po ang ating kinagalian, bago na rin po ang ating kinasanayan. Buhay na nasa Panginoon. Mga kapatid, ay buhay na binago. And of course, brethren in Christ, fifth point, anointed life is God-given life to us. Isang buhay na pinahiran. Kaya nga lahat tayo may pahid. We are all anointed. There is no such level of anointing. Wala pong greater anointing. Walang lesser anointing, brethren. Kundi, we are all equal. Kasi pag sinabing anointed, that is Holy Spirit. The Spirit that I have is also the Spirit that you have. So, we have the same Spirit. So, we are, brethren in Christ, equal in anointing. At gusto ko lamang po ito paunawa sa bawat isa, that we are all anointed according po kay Apostle John, brethren in Christ, sa kanyang epistle. Kaya anointed tayo na gumawa ng mga mabubuting gawa, anointed tayo mga kapatid na mag-handle ng business, anointed tayo mga kapatid na pangasiwaan ang iglesia, anointed tayo mga kapatid na pamunuan ng ating mga pamilya. So we are anointed in all aspects sa buhay po natin. And of course, sixth point, gracious life is God-given life to us. Gusto ng Diyos yung pinagpalang buhay, mabiyayang buhay, may pabor na buhay. Kaya salamat sa Diyos, dahil tangi ang gracious life ay sa Panginoon lamang natin naranasan, natagpuan, mga kapatid. Kaya salamat sa Diyos, kasi pag sinasabing pinaburan na buhay, ang oportunidad ay laging nariyan, mga kapatid, at ang pagtatagumpay ay laging nariyan. It's all because of God's grace. Lagi po natin tandaan, kung ano man ang mayroon tayo at anumang kalalagayan naroon tayo, isa lamang po ang dahilan, because sa biyaya ng ating Panginoon. And that is gracious life, brethren, ever na mayroon po tayo sa Panginoon. And seventh point, abundant life is God-given life to us. Lagi po ninyo naririnig the reason why God blessed us, for us to be a blessing. Our God is not the God of enough. He is the God of more than enough. Gusto ng Diyos
na tayo ay sumagana. Bakit po? Because He want us na maging pagpapala sa iba. Mga kapatid, tandaan po natin, our lives here in this world are just temporary. Mga kapatid, ang buhay talaga natin ay nasa kalangitan. Kaya nga, di ba, sinasuggest ni Paul na ituon natin ang ating paningin sa mga makalangit na bagay, hindi po sa mga makalupang bagay. Kasi mga kapatid, everything ay maiiwan po natin yan. Rather, kapag tayo ay pinagpala, let us be a blessing to others, mga kapatid. Kasi kapag tayo ay nagiging pagpapala sa marami, sa iba, sa pamilya natin, sa iglesia natin, sa komunidad natin, o sa sino mang taong ating makakasalamuha, mga kapatid, tandaan po natin, we are laying up our treasure in heaven. Nag-iimpok po tayo ng kayamanan sa langit. That is being abundant, brethren in Christ, or having abundant life, yung maging pagpapala tayo sa iba. And of course, brethren in Christ, ay 8-point ideal life is God's given life to us. Napakaganda po yung ideal, yung tipong ginugusto natin yung ating buhay, yung tipong hanggang sa pagbalik natin kay Lord, naa-amiss tayo sa buhay na mayroon po tayo. That is ideal, na kung pamimiliin ng ating anak anong uring buhay ang gusto nilang maipamuhay, ang sasabihin nila yung buhay ng Kristiyano. Why? Because we have an ideal life. Alam niyo po, mga kapatid, yung buhay na mayroon tayo is unique life, brethren in Christ. Kakaiba ang buhay natin sa buhay ng mga nasa sanglibutan. We have that ideal. Kaya lagi kong sinasabi, mga kapatid, na once we have Jesus Christ in life, ay wala na tayong hahanapin pa, because Jesus Christ is our everything. Kapag tayo may Kristo, we have an ideal life, brethren, natatanging buhay, kakaibang buhay, mga kapatid, at walang kapantay na buhay, because we have ideal life with our Lord Jesus Christ, brethren. Yung parang buhay natin nagiging inspirasyon sa iba, that is being ideal life, brethren. And last point, brethren in Christ, 9-point, nurtured life is God-given life to us. Maganda po yung na-nurture tayo, naturuan tayo, na-equip tayo, na-disciple tayo, brethren in Christ. Kasi pag hindi naman na paglabas natin, mga kapatid, we know all things. Kailangan natin ma-develop, kailangan natin lumago sa knowledge, kailangan po natin, mga kapatid, ma-nurture, kailangan po natin, mga kapatid, ma-cultivate. Kaya mahalaga po yung ma-equip tayo first and foremost sa salita po ng Diyos, kasi doon po lalong lumalago ang ating pananampalataya. Kaya nga, 'di ba, sa Bible laging nababasa natin, grow in grace, grow in faith, grow in knowledge. Kaya mga kapatid, we are intended to grow and we need to be nurtured. Lahat naman po natutunan, lahat na pag-aaralan. Kaya lang, the question is, are we willing to be nurtured or are we willing to be discipled, brethren in Christ? Kasi alam niyo po, ang pinaka-hardest na part ngayon, mga kapatid, sa pag-nurture sa mga anak ng Diyos, born again Christian at mananampalataya, mga kapatid, ay yung wala silang time. Kaya nga po, wala silang time na umatin sa cell group, walang silang time umatin sa Bible study, wala silang time umatin sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Brethren in Christ, lagi natin tandaan, we need to be nurtured. We need to grow in grace, we need to grow in faith, we need to grow in knowledge, we need to grow in everything. Kaya napakahalaga po, dapat ang ating relationship kay Lord ay lumalago din, mga kapatid, at the more na tumatagal tayong Kristiyano, lalo tayong dapat nagiging committed. Hindi kung kailan tayo tumatagal na Kristiyano, doon tayo parang nanlulupaypay, doon tayo parang nawawalan ng gana, doon tayo nanlalamig, doon tayo nanghihina. Hindi po. The more we grow in our relationship with the Lord, the more na tayo ay magiging maapoy sa paglalaman
paglilingkod sa kanya, mga kapatid. Kaya dapat ang ating buhay ay nurtured life. To sum up of our today's message, Brethren in Christ, entitled A Life Hidden with Christ in God, and we acronym the word born again. First point, blessed life is God-given life to us. Second point, overcoming life is God-given life to us. Third point, real life is God-given life to us. And then, fourth point, new life is God-given life to us. And fifth point, anointed life is God-given life to us. And then, sixth point, gracious life is God-given life to us. And then, seventh point, abundant life is God-given life to us. And then, eighth point, ideal life is God-given life to us. And last point, ninth point, nurtured life is God-given life to us, brethren in Christ. And these are the acronym of the word born again. BORNAGAIN. Iyan po ang buhay natin na natatago kay Kristo sa Diyos, brethren in Christ. And our today's grace, ang biyaya ang tanging nagbigay sa atin ng buhay, kaya't pinagpala, pinasagana, at pinagtagumpay ang ating pamumuhay. Let me read it again, and let me emphasize this, brethren in Christ. Ang biyaya ang tanging nagbigay sa atin ng buhay, kaya't pinagpala, pinasagana, at pinagtagumpay ang ating pamumuhay. Mga kapatid, tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoon. Lord, thank you so much because of your grace, because of your greatness, because of your goodness. Salamat dahil sa paggising namin, taglay namin ang biyaya ng kalakasan, biyaya ng kalusugan, at malayo sa mga sakit at karamdaman, at malayo sa mga lalang at gawa at plano ng kaaway. Thank you for your protection. Thank you for covering us with your precious blood. Salamat din, Panginoon, sa inyong provision sa araw-araw. Kailanman ay hindi po ninyo kami pinagkukulang na inyong mga anak. Salamat sa pagpapala mo sa amin spiritually, intellectually, emotionally, physically, materially, financially, in all aspects of our lives. And thank you, Jesus, dahil tunay nga po that you have blessed us for us to be a blessing. Salamat sa araw-araw na inyong ibinigay sa amin, dahil sa bawat araw may panibagong lang biyaya at may panibagong lang pagpapala. Kaya every day is our receiving day, at alam po namin, Lord, na this day we are again expecting na kami po ay magiging successful, prosperous, victorious, triumphant, overcomers, conquerors, at higit sa lahat kami po ay magiging vessel and channel of blessings to everyone, because our lives, Panginoon, ay intended to bless others. Salamat, Panginoon, sa aming mga kapatid, kaibigan, kapanampalataya, anuman ang kanilang prayer ngayon, Panginoon, ay ikaw po ang mag-grant, because this is your promise to us that whatever we ask in your name will be granted unto us, Lord. Basta hiningi namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Kaya lahat ng hinihingi ng iyong mga anak na nakikinig ngayon, Lord, I declare, decree, that everything will be granted in Jesus' name. Salamat sa mga nangangailangan ng kagalingan, because they will receive healing. Salamat sa nangangailangan ng provision, because they will receive provision. Whatever, Lord, we ask in your name will be granted unto us. We are highly favored children, Panginoon. We are beloved children. And we are potential, Panginoon, na mga anak na makagawa ng ayon sa iyong kalooban. Thank you, Lord, sa buhay na pinagpala na ipinagkalupon ninyo sa amin. And this all we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen.